on Zombie Apocalypse. Agad itlog. Pinabata. Ba't ang lapit? Tama, ganun talaga. Bubuka ba? Ikot tayo ganun. Tayo na itlog. Itlog ako na. Yung ilan nga. Hindi mabasa dito lang sa harapan. Dito sa harapan. Dito na lang. Hindi, isang itlog lang. Yan muna. Ikot ta. Ako talaga putingin yan! Sakay mo dito! Dito! Wala na ito! Kaya wala masakit! Tino ka? Yan pambato! Ako yan pambato! Itlog pa di ko na magi! Ay, itlog! O, isa pa. May namitlog pa na nanin ko namin itlog mo. Sa puno. Sa puno, sa puno. Sa puno, doon na sa puno. Doon sa puno. Tara sa mail! Yan sa puno. Yun o! Sa baba! Yun o! Tangina nga dito! Ako yung punteriya niya! Sakit! Hindi ka na may itlog! Namulang no! Ayan, dalawa ko yun. Isa pa! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Lugi ako dito na kapusto! Bawi! Dapat siya mag-ikot! Tapos siya inakan eh. Ako mag-ikot? Pwede pag po itlog! Putang ina! Malaki yan! May sisi mo yan ha! Wala yan! Lapag mo na! Tangina! Okay, lagyan nyo space yung ano, yung ikutan. Hoy, gusto! Gago, paano pag? Lamig ka! Doon kayo sa kabila! Doon kayo sa kabila! Ganun tayo eh! Okay! Ay, di! Alam mo na! Oh, balik. Inuulang ko siya! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko eh. Nalaglag. Okay. Oh, ba't nandito ka natong ka? Itlog dyan na itlog. Oh, yung isa. Dapat ako ganun lang ang kamay eh. Oo nga lang. Dito na sa... Hindi, dapat may space kayo. Masyado malapit eh. Dapat may space kayo dyan sa may batya. Oh, kailangan sa pangalan mo kayo de. Aldinel Gabuso. Ano spell daw? AA. Lagyan mo tubig niya, Mar. Para mabigat. Tangina, pag ganun na yung takbo ko kanina, takpon po rin ako. Isang ganyan agwat nyo dyan sa lagayan. Oo, yan. Para may chance kayong tumakbo konti. Ina nyo ha. Itas gandi pa. Ay, ito na lang yung magtapon yung bata. Ay, mag-ikot pala. Para walang hawak. Hindi, dapat nakahawak para ano. Nakahawak lahat ha. Kasi yun yung game. Okay. Mayas! Ay, hawak dito! Wait lang! Luga ko! Kasi kayo na yun! Wait lang! Sabi mo muna isa, mabasag yan! Walang kukuha niyan ha! Ulit! Ay! Punta ako eh! Ako makikot! Mga bobo! Ay, hindi nabasag! Hindi nabasag! Andun!
Doon sa banda ron. Takbo patagin. Basag. Game. Oo, ako na dito to. Lang. Hingal pa ako, pinga lang. Hanapin mo ang itlog dyan, may itlog dyan eh. Kung di nabasag. Sa akin. Maliit lang. Sa dagat lahat kasi takbo. Lapit nyo. Baba mo. Napisa na. Napit. Napisa. Oh, one. Wait na. Hawa. Dito. Oy, hawak ka. Sapo. Ako talaga puti rin. Putang ina ba ito? Sapol. Dalawa. Ano? Sinong talo? Ano sa akin pinupunta ka lang. Porkit malapan. Alam mo ba kasi pumunta ka dun eh. Pinagkaisahan ka ng mga yan. Wala ibang tinamaan, tinigimar lang. Tama na. Nag-matrix ako dun kayo. Ako lang nakatama kay Mara. Tama na kaya pala ano. Hinahanap talaga ako ng one ko eh. Tama yun. Hinahanap na ako bro. Pagtingin. Oh, babay na kayo. Pahinga muna sa bike. Bike muna. Okay.